today I'm going to make Christmas decor out of recycled materials. So, I'm going to make a Happy Parol today. Ayan. So, stay tuned. So, here are the materials that I have. Ito yung mga ginamit sa bouquet. SNR nalagyan ng cupcake. And then, these are scrap mirrors. Yan. And, cardboard. Used ribbons. Ito. Mga ginamit sa mga, used ribbons na to. And then, ito yung mga, ito yung sa mga receipts. Ito yung mga cardboards sa receipts. Sa mga resibo. Ayan. Yun lang. So, this is my finished product. The Happy Parol. I call it Happy Parol. Ayan. So, explain ko lang kung ano yung mga materials na ginamit ko. Take note, these are all recyclable materials. Ayan. So, ito, the eyes and the lips. Ito yung cupcake container sa SNR. And then, tapos yung design sa loob, yung tela na ginagamit for the mga bouquet. Kasi ito rin yun. And then, also, I have this, yung cardboard. Ito yung ginagamit sa, ito yung mga, sa receipts, yung mga resibo. And then, a cardboard. Tapos, meron din ako dito mga, ito, mga scrap mirrors. Yung nilagay ko as base dito. Ayan. So, kasi ito, syempre yung handle na ginamit ko, yung nakadikit dito sa, yung para sa bouquet, para maging ribbon. Oh, diba? So, these are all recyclable materials. That's it. Hope you like my Happy Parol. Thank you!